Dapat nga 5, diba? Kasi pag sa spare. Pero, yeah, whatever. Please don't forget to subscribe and ring the bell for your notification. Hello, good day to you all. Sorry, medyo pagod ako kasi nag-drive ako galing San Pedro and back and forth yon. So, yun, pagod. So, may dumating, habang nasa San Pedro ako, may dumating dito na delivery, isang bagong item, which is car accessory na naman siya ulit. Okay? So, I'll be inserting the unboxing here, or let's review the item. So, ito siya. Ito ay ang... Hindi ako prepared. Wait lang. So, ito ay ang car wheel center cap for Ford Motors or Ford vehicles. Ito ay 54 millimeters, which is yun yung size sa pagkakaalam ko ng wheel cap mags ng kotse ko. So ito oh my gosh, tingnan muna ako saglit. So ito siya. Yan, 4 pieces, apat dapat. Kasi 4 naman yung gulong ng kotse. Dapat nga 5, diba? Kasi pag sa spare. Pero, yeah, whatever. So, ito siya. Ford. Ito. Oh my gosh, yung ring light. Yan. Ford. Ito siya. Plastic siya. And feeling ko, matibay naman. I am checking all 4 kung may defects ba. Ito, 1, good. Number 2, okay din. Number 3, okay. Number 4, okay din. So, wala namang defects akong nakita. And all of the 4 caps ay naka-seal pa siya. Kaya medyo super shiny. Dito. Sealed, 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 and sealed. So, ang advice is bago, di mo muna tatanggalin yung seal kapag hindi mo na ikabit to. So, kakabit mo muna to bago mo tanggalin yung seal dito. I'll be putting the price here pala. And then, nabili ko siya ng 311 pesos and 95 cents during the mid-year clearance sale. So, okay naman siya. Kinabahan ako nung una kasi feeling ko maliit siya sa original ko na cap sa kotse. Pero nung sinukat ko naman siya, equivalent naman siya dun sa size ng caps. So, bakit nga ba bumili ako ng caps nito? Kasi, di ba 4 yung gulong, 4 din yung caps, obviously. So, yung isang cap doon is nag-deteriorate. So, kailangan ko siyang palitan kasi na-OC ako. So, nakita ko to and pasok naman sa budget, kaya binili ko siya. Yun. So, I will insert the video here kung paano ito i-install. I bought this from Lazada under the store of MJ Car Decal Store. Yes, you can go there and check on this one if you're using a Ford
Fiesta, Ford Focus, or even Ford EcoSport, just make sure to check kung ano yung size ng car wheel cap nyo. Kasi ako, 54mm using Ford Fiesta Sport. That's it. Thank you so much, guys, and you have a great day.